Yahoo! Ayan, at nandito na naman po tayo para sa ating panibagong mukbang. Ayan, today's mukbang, meron tayo ditong pork broccoli. Ayan, at meron tayong rice, ito naman. At meron tayong water. Ayan. O, paano po mga ka-idol? Umpisahan na po natin ito at ako'y nagugutom na. Ayan, inuuna tayo ng tubig. O, paano po? Let's eat! Ayan, masarap to. Pork broccoli. Yun. Manati, meron din siyang tokwa. Masarap ito mga ka-idol. Pork broccoli. Meron din kasing beef broccoli. Ito naman pork. Ayan, at ang unang subo para sa inyong lahat. Yummy. Sarap ng pork. Ayos na isang tita. Huling-huli ang palasa. Masarap talaga ito. Broccoli. Yung mga hindi pa po kumakain dyan, sumabay na po kayo at nang sabay-sabay tayo. Mabusog! Ang sarap. Paborito ko ito. Broccoli. Ayun. Ang sarap. Masustansya. Yan eh. Ayun, no? Masarap to mga ka-idol. I-try nyo. Siguradong magugustuhan nyo. The best. Lalaki ng hiwa ng pork. Ang sarap. Basta ganito ulam, sigurado uulit-ulitin nyo. Masarap din na may tokwa. May halos na tokwa. Paborito ko talaga ito eh. Broccoli. Yung mga hindi pa po kumakain dyan, sumabay na po kayo at nang sabay-sabay tayo. Mabusog. Yun. Yung masarap. May taba. Yan eh. Yummy, yummy. Sarap yan. Yummy. Bumagsak na.
So, paano po mga ka-idol? Ang huling subo para sa inyong lahat. Ang sarap. Hindi natin kapunti. Okay. Solid na. Wow. Busog. Ano mga ka-idol? Hanggang sa muli. Bye-bye. Thank you for watching.